area radio station ya iiyag na Saray Pangasinense, Jadagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Tanjad sa Nasinto, Paborito, Aya, 88.1, Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang programang siguradong sasabayan mo. Sasabayan mong kantahin at sasabayan mong sayawin. Dito lang sa programang Number 1. Number 1. All your favorite number 1 songs from the past up to the present. Number 1. Number 1. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lang sa numero 1. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Number 1. Paborito! Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. It won't take long.
twister. Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Come on, let's twist again. Twist the time is here. You're running, running, up and down we go again. Oh baby, make me know you love me so. Then come on, twist again, like we did last summer. Girl, let's twist again, like we did last year. Great ball, great ball, great ball, great ball fire. Good golly. Yes, sir. Good golly. On your mark. Good golly. Yes, sir. Good golly. On your mark. Good golly. Yes, sir. Good golly. Now ready. Ready. Oh, baby, that's what I like. Number 1. Paborito. Pretty woman walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you. You're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me? Pretty woman, I couldn't help but see. Pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. 'Cause I need you. I'll treat you right. Come with me, baby. Be mine tonight. Pretty woman, don't walk on by. Pretty woman, don't make me cry. Pretty woman, don't walk away. Hey, okay. If that's the way it must be, okay. I guess I'll go on home. It's late. There'll be tomorrow night. But wait, what do I see? Is she walking back to me? Yeah, she's walking back to me. Oh, pretty woman. Number 1. Paborito. Para bailar la bamba, que necesito una poca de gracia, una poca de gracia.
Paasa! Magsiswimming daw. Pero naka-contact lens. Ano ka, girl? Tilapia? Paasa sa Radyo Pangasinan, paborito. Number 1. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan paborito. Oh, layback natin ng YouTube. First time mga kapaborito. Hindi lang po sa Radyo Pangasinan po na napapakinggan sa 88.1. Live na live din po ako sa aming official YouTube channel. I-search nyo lang po yung DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Siyempre nakikinig po kayo sa paboritong programa ng mga misis dahil ayaw po nila yung number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7. Gusto nila number 1 lang. Kasama niyo po ang inyong paboritong sanggol sa ipapawid. 120 minutes of non-stop fun, laughter, and entertainment mga kapaborito ang aking ibibigay para sa inyo. Pagdating ko dito sa stasyon, it's a cloudy. Hindi ko lang alam kung maaraw na ngayon. Kasi hindi na ako lumabas. Alas 9:20. Tuloy-tuloy na po tayo sa akong programa mga kapaborito. The next song I'm going to play for you is a song recorded by British-Australian singer, songwriter, actress, inalatulan amin. The late Olivia Newton-John mga kapaborito. For Grease, the original soundtrack from motion picture in 1978 mga kapaborito. The song reached number 1 on a Billboard Hot 100 and number 1 uli sa Adult Contemporary Chart mga kapaborito. And I'm talking about this song by Olivia Newton-John with Hopelessly Devoted to You. Dito lang po yan sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Guess mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. My head is saying, fool, forget him. My heart is saying, don't let go. Hold on to the end. That's what I intend to do. Hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you.
number 1. Paborito. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still more? I need your love. I need your love. God, speed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch. Oh, Lord, only time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still Number 1. Paborito. Sayan Sunata, si Papangarod si kayo, Nabante, Pangasinan, Ilocano, Party List, 123, Api. Api. love is in your eyes, and someone's gonna love you tonight now. Love is in your eyes, and someone's gonna hold you right now. We don't have to dance in silence. You don't have to be so rude. I feel that you're out of balance, but there's a lot waiting for you. Love is in your eyes, and someone's gonna love you tonight now.
You're just going through the motions. I know that it gets like a knife, but I'll second your emotions. We'll go for the bright side of life. Love is in your eyes, and someone's gonna love you tonight now. Love is in your eyes, and someone's gonna hold you right now. And someone's gonna hold you right now. Saman ya sonata sa impangarod si kayo na Bante Pangasinan Ilocano Party List 123 API. Pare, ang tidadungalan mo? Ay, so 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rin tugtugan dadya. Paborito miya talaga si Rinawa. Imbagabagam. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Sa mga naglalaba, mga kapaborito, alas 9:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Siya si Chito Samson, kasangga ng lahat. Subok na ang kanyang paglilingkod ng tapat. Chito Samson ang sagot sa ating kahilingan. Tunay na lingkod bayan, manok ng dagupan. Chito Samson, noon. Chito Samson, ngayon. Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson, noon. Chito Samson, ngayon. Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson. Konsi Chito Samson, Dagupan City, kay Bayonan Saman, Natan, Anggad Kapigan. Chito Samson, feel mo, gets mo! Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Mamalingling, Mangin, Mayombo, Paborito. Pantal, Poblasyon Weste, Paborito. Tanjat Pogochico, Paborito.
Kaya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Number 1. Paborito.
number 1. Paborito. Number 1. Paborito. This song is brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Risuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. No cry.
That song was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Risuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Paborito. Paborito. DWJP 88.1 FM Radyo Paasa! Hindi man maganda ang bahay namin, maganda naman ang lahi namin. Paasa sa Radyo Pangasinan Paborito. Number 1. Paborito. Hast du etwas Zeit für mich? Singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht grad an mich? Singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons und dass sowas von sowas kommt. für Sieger. Kriegsminister gibt's nicht mehr und auch keine Düsenflieger. Heute zieh ich meine Runden, seh die Welt in Trümmern liegen, hab einen Luftballon gefunden, denk an dich und lass ihn fliegen. Number 1. Paborito. I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I
surface, I'm an egoist. I try to be discreet, but then blow it again. I've lost and found, it's my final mistake. She's loving by proxy, no give or take. 'Cause I've been through to fantasy one too many times. Must have been something you said. I just died in your arms tonight. I just died in your arms tonight. It must have been some kind of kiss. I should have walked away. I should have walked away. Number 1. Paborito. Ang paborito niyong kantang ito ay hatid sa inyo ng tunay na nagmamahal sa Pangasinan. Former Governor Amado Pogi I. Espino III. Pangasinan, number 1. Remembering our yesterday.
niyong kantang ito ay hinatid sa inyo ng tunay na nagmamahal sa Pangasinan. Former Governor Amado Pogi A. Espino III. Pangasinan, number 1! Number 1! Paborito. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rin tugdugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Kapaborito, merienda la, alas 10 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Pinanganak ka ba ng April 5, 2019? Pwes, kung pinanganak ka ng April 5, 2019, it's your lucky day! DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Abante Pangasinan Ilocano Party List Former Governor Amado A. Espino III at Team Anli Servisyo Dagupan City proudly brings you Lucky 6 sa April 5 promo. Lucky 6 sa April 5 promo. Narito po ang mga mechanics. Siyempre, kailangan pinanganak ka ng April 5, 2019. Age qualifier will be required to submit their NSO PSA certificate for authentication purposes. Lucky 6 sa April 5 promo. At dahil 6 na taon na ang Radyo Pangasinan, 6 lucky winners din ang mananalo ng customized DWJE birthday cake plus 600 pesos cold cash. Lucky 6 sa April 5. Handog po sa salamat sa inyo mga kapaborito sa aming ika-6 na taon. Lucky 6 sa April 5 promo. Brought to you by Abante Pangasinan Ilocano Party List Former Governor Amado Pogi A. Espino III Team Anli Servisyo Dagupan City at ng inyong paboritong himpilan ng radyo sa Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lucky 6 sa April 5 promo. Also brought to you by Mamalos Delicatessen in Tapuac, Dagupan City. Mamalos, a family tradition. Ethical Eatery, located at Old Venetia Highway, Lucao District, Dagupan City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Biray. With telephone number 0950-015-8486 and 0915-745-0830. Power Base House, Sound System Rental. They provide professional light and sound, band equipment, LED wall, generator set, air content, and band for all locations. Owned and managed by Paulo De La Cruz. You can call them at 0917-941-4177. The Chosen Homemade Ice Cream. Bago sa Pangasinan. Diabetic friendly. No sugar ice cream. Products available. Mango chili ice cream. Chili mocha ice cream. Chili choco ice cream. Vanilla garlic ice cream. And cookies and cream ice cream. For your orders, you can call 0976-466-9975. The Chosen Homemade Ice Cream. Team Life, Dagupan City. Headed by Councilor Manang Celia Lim. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito. Nandiyan tayo. Paborito.
Bisaya. 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Number 1. Paborito. Some guys have all the love, some guys have all the fame, some guys get all the praise, some guys do nothing but complain.
number 1. Paborito. But I never knew love before till you
Radyo Pangasinan. Paasa! Si Mama. Siguro may jowa ka na, no? Kaya late ka na umuwi. Me. Ma, kung meron lang, di na ako uuwi. Paasa sa Radyo Pangasinan, paborito. Number 1. Hello, Pangasinan! Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Live na live pa rin po tayo sa ating YouTube channel. I-search lang po ang i-search lang po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan sa YouTube, okay? At sa mga nagtatanong, mga kapaborito, para sa ating Lucky 6 sa April 5 promo, malapit na po yun, mga kapaborito. Ilang tulugan na lang. 1, 2, 3. 3 days, mga kapaborito. Mag-a-6 na taon na po ang Radyo Pangasinan. Ibinabati ko nga pala mga friends natin dyan sa may Alphon. Paragi silang nakatutok dyan. Solid na solid po. Mga kapaborito natin dyan sa may Alphon. At syempre dyan sa may Encarnacion. Nung linggo, dumaan ako dyan. Ibang estasyon ang pinapakinggan nila. Pero nung realize na yung Malabir, wala lang Radyo Pangasinan. 10:18 mga kapaborito. Siyempre kasama niyo pa rin po inyong paboritong sanggol sa Himpapawid. The name is Joey, baby. Tuloy-tuloy na po tayo mga kapaborito. O yung Lucky 6 sa April 5 promo po natin ay ang major sponsor po natin ay ang Bante Pangasinan Ilocano Party List, former Governor Amado I. Espino III at Team Anli Servisyo headed by Mayor Belen T. Fernandez, mga kapaborito. Susunod na sonata. Siyempre, ang version ng Heart. Nirelease ang kantang ito, mga kapaborito, as the first single from their 9th studio album Bad Animals in May 1987. Their version is a power ballad, mga kapaborito. And itong kantang ito, mga kapaborito, reached number 1 both the US Billboard Hot 100 and US Cashbox Top 100. I'm talking about this song from the album Bad Animals, Heart with Alone. Dito lang po yan sa DWJE. I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone. And the night goes by so very slow. Oh, I hope that it won't end though.
Number 1. Paborito. Sayan Sunata, si Papangarod si kayo, Nabante, Pangasinan, Ilocano, Party List, 123, API. Stop.
Saman ya sonata sa impangarod si kayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123 API. Number 1. Paborito. Pare, ang tidudungalan mo? Ay, so 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rin tugtugan dadya. Paborito miya talaga si Rin awa. Imbagabagam. Aya, so DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na. Parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos, Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy. Tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho. Hindi puro pangako, panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. May bagong umagang parating. Yo! Sali ka balikin ko taguparag yung paniniwanan niya. Suportahan si Chito Samson. Sikat ko yan, sutunay ang palabagan ang pinagawaan. Nagpo tayo niliwanan. Ang tayong nais niya lang yung magsilbi. Nandiyan agad kapag kailangan. Araw-ano gabi. Halikan at samahan natin siya hanggang sa uli. Kay Chito Samson ay panalo. Huwag magkatubili. Mga dagupenyo, feel mo, gets mo. Muli natin ibalik sa konseho. Konse Chito Samson Dagupan City. Kaibayonan Saman. Nathan Anggad Kabigan. Konse Chito Samson. Feel mo? Gets mo! Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Box Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Good morning, time 10:30. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Pugo Grande, Paborito. Pugari Sweet, Salapinga, Paborito. Salisay, Tambat, Paborito. Tapwak, Paborito. Tanjat Tabang, Burrito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Number 1. Paborito. All the old paintings on the tomb, they do the sun dance, don't you know? If you move too quick, they're falling down like a domino. All the brothers are men by the night, got the money on a bet. All crocodiles,
Egyptian. Slide feet up the street, bend your back, shift your arm, then you pull it back. Legs hard, you know. So strike a pose on a Cadillac. If you wanna find all the cops, they're hanging out in the donut shop. They sing and dance. They spin the club, cruise down the block. On the Japanese, the they and the party boys call the Kremlin. And the Chinese know. They walk the line like Egyptian. All the cops in the donut shop say. Walk like an Egyptian. Walk like an Egyptian. Number 1. Paborito. There's a loving in your eyes all the way. If I listen to your lies, would you say I'm a man without conviction? I'm a man
Loving would be easy if your colors were like my dream. Red, gold, and green. Red, gold, and green. Come, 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 chameleon. You come and go. You come and go. Loving would be easy if your colors were like my dream. Red, gold, and green. Number 1. Paborito. This song is brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Risuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Also brought to you by Consi Carlos Reyna Dagupan City. Basta Carlos, ayos! Children behave. That's what they say when we're together. And watch how you play. They don't understand, and so we're running just as fast as we can, holding on to one another's hands, trying to get away into the night. And then you put your arms around me and we tumble to the ground, and then you say, I think we're alone now. It doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of our hearts is the only sound. Look at the way we gotta hide what we're doing. 'Cause what would they say if they ever knew? And so we're running just as fast as we can, holding on to one another's hand, trying to get away into the night. And then you put your arms around me and we tumble to the ground, and then you say, I think we're alone now. Doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of our hearts is the only sound. I think we're alone now. Doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of our hearts is the only Running just as fast as we can, holding on to one another's hand, trying to get away into the night. And then you put your arms around me and we tumble to the ground, and then you say, I think we're alone now. It doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of our hearts is the only sound. I think we're alone now. It doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of our hearts is the only sound. I think we're alone now. It doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of our hearts is the only sound. I think we're alone now. It doesn't seem to be anyone around. That song was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Risuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Also brought to you by Consi Carlos Reyna Dagupan City. Basta Carlos, ayos! Number 1. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Meron po tayong 16 na minuto bago sumapit ang alas 11. At maming alas 11 mga kapaborito,
of course, paborito sa tanghali. At starting tomorrow, mga kapaborito, lahat po ng programa natin sa Radyo Pangasinan ay magla-live na po sa YouTube channel po namin. Kaya po kung gusto nyo makinig sa aming YouTube channel, starting tomorrow, lahat ng programa po ng Radyo Pangasinan ay ila-live po. Live stream po tayo sa YouTube channel, mga kapaborito. At sa aking pagbabalik, bukas na po, mga kapaborito. Bukas na po, mga kapaborito. Ganap ng alas 9 hanggang alas 11. Paboritong programa ng mga misis dahil ayaw po nila yung number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7. Gusto nila number 1 lang. Why? Because I love Pangasinan. Well, I guess that's it for me. This has been your host, Joey Baby, saying that God bless us all, mga kapaborito. Kayo pa rin po ay nakikinig sa inyong paboritong himpilan ng radyo sa Pangasinan. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. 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 DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paasa! Pa, handak ba ako? Nak, ang importante, abot mo yung lababo para maghugas ng plato, ha? Paasa sa Radyo Pangasinan, paborito. Number 1. Paborito. And the trees, he will climb the steepest hill, believing what he sees. He will lay down on the ground beneath the yellow tree. He will sleep forever if you try to set him free. Yeah, yeah, sail on the wings of a cloud. Where to? Knows and cry, cry if you want them to see. Die every day to be free. Be proud to wear the colors that you call your own. Be loud, speak out when you want the world to know. Be strong, hold the flame for everyone to see. Be weak. If you want to love, he will paint the endless sea a mystery to me. He will reach out for the sun, not dreaming what he sees. He will fall down on his knees, an angel touching ground. Takes him to the other side, sweet love is coming down. Yeah, yeah, sail on the wings of a cloud. Where to? Well, nobody knows. And cry, cry if you want them to see. Die every day to be free. Be proud to wear the colors that you call your own.
Number 1. Paborito. Ang paborito niyong kantang ito ay hatid sa inyo ng tunay na nagmamahal sa Pangasinan. Former Governor Amado Pogi I. Espino III. Pangasinan, number 1. Ang paborito niyong kantang ito ay hinatid sa inyo ng tunay na nagmamahal sa Pangasinan. Former Governor Amado Pogi I. Espino III. Pangasinan, number 1. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rin tugdugan da jay. Oo, mandangal pa si rin. Ga,
Abayan mo, tamandungal kay sa nagutan sa labi. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Pinanganak ka ba ng April 5, 2019? Pwes, kung pinanganak ka ng April 5, 2019, it's your lucky day! DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Abante, Pangasinan, Ilocano Party List, former Governor Amado I. Espino III, at Team Anli Servisyo, Dagupan City, proudly brings you Lucky 6 sa April 5 promo. Lucky 6 sa April 5 promo. Narito po ang mga mechanics. Siyempre, kailangan pinanganak ka ng April 5, 2019. Age qualifier will be required to submit their NSO PSA certificate for authentication purposes. Lucky 6 sa April 5 promo. At dahil 6 na taon na ang Radyo Pangasinan, 6 lucky winners din ang mananalo ng customized DWJE birthday cake plus 600 pesos cold cash. Lucky 6 sa April 5. Handog po sa salamat sa inyo mga kapaborito sa aming ika-6 na taon. Lucky 6 sa April 5 promo. Brought to you by Abante Pangasinan Ilocano Party List, former Governor Amado Pogi I. Espino III, Team Anli Servisyo, Dagupan City, at ng inyong paboritong himpilan ng radyo sa Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lucky 6 sa April 5 promo. Also brought to you by Mamalos Delicatessen in Tapuac, Dagupan City. Mamalos, a family tradition. Ethical Eatery, located at Old Venetia Highway, Lucao District, Dagupan City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Biray. With telephone number 0950-015-8486 and 0915-745-0830. Power Base House, sound system rental. They provide professional light and sound, band equipment, LED wall, generator set, air content, and band for all occasions. Owned and managed by Paulo De La Cruz. You can call them at 0917-941-4177. The Chosen Homemade Ice Cream. Bago sa Pangasinan. Diabetic friendly. No sugar ice cream. Products available. Mango chili ice cream. Chili mocha ice cream. Chili choco ice cream. Vanilla garlic ice cream. And cookies and cream ice cream. For your orders, you can call 0976-466-9975. The Chosen Homemade Ice Cream. Team Life, Dagupan City. Headed by Councilor Manang Celia Lim. Kapaborito, manluto kila. Alas 11 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano Party List 123. API. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Bayambang. Paborito. Kalasyaw. Paborito. Malasigi. Paborito. Mapandan. Paborito. San Carlos. Paborito. Nandiyan Santa Barbara. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan.
Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Siguradong makukumpleto na ang tanghali nyo, mga kapaborito! Dahil nandito na ang mga overload na musika na patok tuwing tanghalian. Paborito sa tanghali! Paborito sa tanghali! Sasamahan kayo ng DWJE mula sa pagluto hanggang sa paghugas ng mga pinggan. Paborito sa tanghali. Paborito sa tanghali. Bubusugin namin kayo ng mga ilalatag namin mga hit na musika. Paborito sa tanghali. Paborito sa tanghali. Paborito sa tanghali. Dito lamang sa inyong kadate tuwing lunch break. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito sa tanghali. Paborito. O ninho chegou, porra! Cadê as popozuras, caralho? O ninho já chegou, agora a festa é no Brasil. Cadê as popozuras fazendo o quadradinho? Bruninho já chegou, agora a festa é no Brasil. Cadê as popozuras fazendo o quadradinho? Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Rebola, bola for Bruna, hey bola for Bruna, bola. O Bruno tá em casa, festa no Brasil. O Bruno tá em casa, festa no Brasil. O Bruno tá em casa, festa no Brasil. Festa no Brasil, festa no Brasil. Bruninho chegou, porra. Cadê as popozuras, caralho? Bruninho já chegou, agora a festa é no Brasil. Cadê as popozuras fazendo o quadradinho? Bruninho já chegou, agora a festa é no Brasil. Cadê as popozuras fazendo o quadradinho? Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Rebola for Brunão, bola for Brunão. Rebola for Brunão, bola. O Bruno tá em casa, festa no Brasil. O Bruno tá em casa, festa no Brasil. O Bruno tá em casa, festa no Brasil. Festa no Brasil, festa no Brasil.
Cuma boleh mau geng lekong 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 jalur-jalur baku jalur eke song mulai Hit after hit. Paborito sa tanghali.